Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Kumusta po mga kababayan ko? Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. At dito po tayo guys sa Asin Road. We are traveling Asin Road, Benguet, Baguio, Philippines. Yung mga taga rito po sa Benguet Province, kumusta po ang lahat? Miss nyo na po bang umuwi ng Benguet Province? Ito na po ang sitwasyon natin sa Asin Road. Dapat po ito na mabigyan pa rin ng pansin ng ating gobyerno dahil sa kakulangan po ng safety features. Lalo na pag sa gabi. Dahil halos sa gabi, wala na pong dumadaan dito sigurado dahil wala pong solar o wala ba lang ilaw. Kaya dapat umaga lamang po, may araw, pagbabiyahe po tayo dito sa Asin Road. Ang direction po natin, papunta po tayo ng Pine Woods. Para po mag-tripping tour po tayo doon at titingin po tayo ng lupa para mag-invest. Ang inyong lingkod po ay bahagi na po tayo ng real estate world at nagbebenta po tayo ng mga properties sa Pilipinas. Yung mga kababayan po natin sa Amerika, sa buong bansa, shout out to everyone. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV. Bisitahin po natin ang ating sister channel, ang Filipino Life Stories. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga organic friends and subscriber, maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV at our sister channel Filipino Life Stories. Thank you very much. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko at magkomento kung saan niyo po gustong pumunta at ibahagi po natin sa lahat. Maraming salamat po.